Yo, good morning mga idol. Kumusta kayong lahat? At ang oras pala natin ay 8:35 ng umaga. So babiyahe kami ni Mrs. sa Alaminos para ipa-renew namin tong si Black Wave. So napainit ko na to. Alright. So paparenew namin sa LTO ngayon mga idol. Dahil kahapon kinuha natin dun kay Sherwin ko, pinaayos natin, pinapalitan natin yung shock. So titignan natin kung ano yung update natin sa bagong shock ni Black Wave, no? So shell pa tong motor na to galing pang Thailand ng pyesa. Alright mga idol, no? So babiyahe tayo, race tayo, kasama natin si Mrs. At nakapag-base na rin kami para makaalis na rin. So tinanghali na rin kami kasi nag-deliver pa ako ng sticker. So kita-kits na lang tayo sa daan mga idol, no? Punta. Ha? Saan punta? Kakain sa Jollibee. Kasakliyak. Sumamay dito ah. Ikaw kasya ba yan? Paano pa kaya pagsikarin? Alright mga idol, so nakalas na kami sa bahay at magjo-joyride kami ni Mrs. Gusto niya raw kumain sa Jollibee. Alam sa Kep? Alam mo ba kanina mga idol, no? Hinihingian ko ng pangkasunod sa Mrs. tayo magbigay. Wala daw pariya. Sana all bubo ang pera. So magbigas lang muna tayo dito mga idol, no? Kano ng 65 sa litro. Ano needed, boss? 200. Super. $200. 3 liters. Ito mapuno ah. Sulatan mo na, doon o, pwede mo na sulatan. Doon o, may ballpen doon.
Touchdown pala tayo mga idol, no? Dito sa bayan ng Anda. So time check tayo, 9:05 ng umaga. Mga kulang-kulang isang oras pa yung biyahe natin papunta sa Alaminos. Alaminos lang kasi mga idol yung may LTO office dito sa ano, District 1 ba ito ba? District 1 na. Dito sa may District 1 na mas malapit, oo. Lingayen, tapos Dagupan. Pero pinakamalapit kasi talaga yung Alaminos dito sa amin. Na LTO office. Napaka-sulit pa rin malakbo tong si Black Wave mga idol, no? Grabe, parang alam nyo, bago pa rin. 10 years nang nakalipas, hindi pa nabubuksan ang makina nito. Siyempre mayroon kasi talaga yung mga parts ng mga motor na hindi naman talaga lifetime. Siyempre may nasisira katulad ng shock, pero yung shock na update tayo dun sa shock na kanina duman kami sa lubak, so far okay naman. Hindi naman siya parang nagpa-bounce. Taktuan na yung kanyang play ng shock. Kasi yung dati talagang pag nag-turn lumalagotok na. Kaya kailangan na talagang pinalitan yun. So shoutout ka pala ulit kay Sherwin. Sherwin Motoshop. Yung sa truck nakalift up yan, walang laman yan. Baka nila walang laman, tinataas nila. Yan, pag ganyan na kasi nawala silang karga, pinakuha yan, tinataas yan. Pag may karga, doon nila binababa. Ibig sabihin nakalutang ng truck. Akala ko siguro nakalutang ng truck. Alright mga idol, National Highway na tayo, no? Kaya mas maingat na tayong pagmamaneho natin dito. Kasi mas marami na yung sasakyan dito mga idol, no? Lalo na't may malaking truck pa naman dito sa harapan natin. Kaya hindi natin siya pwedeng tutukan kasi nasa blind spot tayo eh. Yung truck daw na lumulutang, sabi ni Mrs. Nagtataka si Mrs. mga idol, no? Kasi yung truck, yung pinakauling gulong niya is naka-lift up. Kasi syempre yung truck walang karga. Ang sabi ni Mrs., paano kaya tumatakbo tong truck na to eh, nakalutang yung gulong.
truck na lumulutang. Hindi natin pwedeng lapitan ito mga idol, no? Kasi nasa blind spot tayo. Kasi yung ganitong mga truck, wala silang center mirror. O hindi tayo makikita dyan. Ang kon lang yan, makikita lang tayo pag nandito sa may side mirror. Yun yung tinatawag na lang blind spot. Tapos ang isa pang mahirap dito mga idol, no, napakahirap na overtaken to kasi siyempre hindi mo makikita doon sa harapan kung may makakasulubong o hindi, o wala pala. Kaya pasilip-silip tayong ganyan mga idol para makita natin kung mayroon. Bilis pala ng Honda RS, oh. Hindi yata ng RS to, Sonic yata to. RS nga. Grabe, ang bilis, oh. Napakatahimik ng makina mga idol. Yung kay Ate Lord, Sonic yun, no? Sonic ba yun, RS? RS na. Ganun na, mas po. Paras na paras na yung kulay. Ito na, hindi ko nakasabahin ito nung pumunta ko, alam mo yun, no? Siniingit sa gitna eh. Ang dalawang boss pa yan. Huwag ka dun. Hanggat may nasisilip na butas, sige, lupot. Parang feeling ko Raider gamit ko. Ito na naman tayo sa paborito ng daan. Banking-banking na naman. Alright.
Kapit ka na maigi ba, ha? Yung asawa ko, grabe. Pinipiga na yung tiyan ko. Kapit na kapit yan. Ha? Yun lang nga eh. Hindi, makaya pa naman ako. Yun na. Iyakan mo sa... Yun na. Waterproof lang. Nasubukan natin tong mga idol, no? Tong shock nya. So far hindi naman siya nag-i-slide o tumatabing yung kanyang gulong. Okay pa naman yung mga bearing, mga bushing, okay pa. Alright. Tahimik na. Mahimik nga siya eh. Alright. Napakaganda ng kwan na mga idol, no? Napakaganda ng tawag dito, ng suspension nya. Yung sa likod, yung sa shock nya. Napaka-smooth yung paggalaw. Pag gano'n na nagbabangking ka, talagang sumasama talaga eh. Hindi katulad sa dati na pag gano'n na lumiliko ka, yung pag medyo nag-slide ka ng konti, para na siyang, alam mo yung likod niya eh, parang lumalaban. Pero ngayon eh, okay na siya. Hindi naman na siya hindi na ano tawag dito, hindi na siya parang lumalaban ng shock. Smooth. Paka-smooth na lang paggalaw. Eh kung hindi naman smooth ang paggalaw na lang, hirap naman yung balik na. Sa Thailand pa yan eh. Paano mo yung babalik sa Thailand dyan? Ayun, alam ko lang kung bakit na yung mga ibang nakikipag-racing mga idol eh, sa Thailand talaga sila kumukuha ng pyesa, no? Dahil talaga namang sulit na sulit at matibay din talaga yung mga pyesa na galing sa Thailand. Kasi yung iba may tatak ng Japan pero wala, gawang China na rin yun. Namamanopolit na ng China yung ganon, kagaya nila. Alright, touchdown pala tayo na dito sa Bali. Dito na tayo sa Bali, Pangasinan. Subukan. Walang iya. Masisira buhay namin pag sinubukan mo. Pamira. Diningit talaga yung ulo eh.
Ha? Biglang promeno. Yun ang salary na, biglang tumawid. Hindi yun kasi yung bus. Muntik na kami dun mga idol no. Yung bus kasi yung shuttle bus pala, biglang tumawid. Biglang promeno to. Walang hiya talaga yun. Kaya nga, biglang promeno nga siya. Dito na tayo dadaan sa may bypass ulit. Sa dinaanan natin dati. Napupubi ako dyan eh. Baka malaking babayaran dyan eh. Ayaw ko nang sundan yung 4 wheels na yan. Alright mga idol no. Dito tayo duman sa bypass para paglabas natin mamaya doon ay tamang tama sa LTO. Ito rin pala yung dinaanan natin nung pinarenew natin si Red na pula. Dito rin tayo dumaan. Ito lang yan. Pangalan. Bakit ano ka LTO? Pwede yun kasi open naman. Open naman siya malapit na sa puti. Ha? Papapicture ako. Isang kababayan na naman natin ang binigyan ng certificate ng picture. Wow! Alright. So, dadaan ulit tayo sa bypass na naman. Daming tao sa SSS oh. So, bypass. Alright. Check pala tayo mga idol. 9:50. So sakto talaga 20 minutes yung ginahin natin kanina mula sa Bani.
kaibigan doon eh. Ah, sige ah. Nakita ko na. Sige ah. Nakakita na si Mrs. ng kakainan namin. Yun talaga ang hinahanap na dito eh. Siyempre, joyride kami ni Mrs. kaya enjoy natin tong ride na to. Hindi. Gusto sa linya ng mga motor, wala. Baba ka na bito, labas mo yung papel. Uy, lakan pala to. Uy. Alright. Saan? Saan boss? Dito na? Okay na. Alright. Center stand ko pa boss? Center stand ko pa? Alright. Andun boss sa ako. Kukunin. Kukunin pala yung... Saan ko ibibigay sa'yo na lang? Saan ko ibibigay yung warrior sa'yo? Dito na lang po sa... Andito. Deh, URCR plus 1,000 plus 1,000 1,000. Ay, mas pwedeng makapasok. Alright, naiwan pala idol yung wallet na Mrs. But, yun yung makuha kasi nandito yung pera. Alright mga idol. Alright mga idol, no? So natapos din tayo dito sa may LTO. At naparestro na natin si Black Wave. Problema ayaw na umandar. Ay nako, ayaw umandar ah. Alright, mandar din. So kakain muna tayo. Kakain muna kami ni Mrs. mga idol na. Ang oras natin ay 11:35. So kakain na muna kami. Tapos na lang po natin ba? Saan ang next na po natin? CSI. Alright, so pupunta natin yung nadaanan namin kainan kanina. So susubukan namin. Yun ang mga iluluto nila para sa atin, oh. Ayan, yan ang mga iluluto nila para sa amin, oh. Papunta na sila. Marunong kayo, ah.
Saan? Dito o doon? Ha? Dito? Ah, dito. Amoy. Nakagutom. Ayun, kalapaw. Ay, kalapaw, itiray. Kumain kayo. Yun ang pangalan ng restaurant mga idol na Kalapaw Eatery, umay kayo. Ilocano to. Alright, so kakain na muna kami mga idol. Tapos biyahe tayo papunta sa CSI. So itong eatery pala na to ay malapit lang sa may LTO at along bypass road siya.